'Cause all I do is feel your eyes, they all over me. Don't be shy, take control of me. It's the vibe, it's gonna be lit tonight. What's up people, and I'm back with another video. So as you have noticed, no, kabalo ko, pag open pa lang ninyo ani nga video, akong nawong na din inyong na-notice. Ako ang eyes is very bilar and I have so many pimples na jud, as in anubo sila, but keber, no? Nano magpa-stop man taana nila, no? So today, I'm gonna make a review of this clay palette from Belina. I know nga late na kay ko ani nga review, but wala lang, gusto lang ko review ani because it's only 149 pesos guys, and it already has 16 colors, diba? So sulit kayo siya, but atong i-check if ang pigment ani worth it ra ba gyud siya, kung sulit ba jud ang 149 ani nga palette. So actually, nag-swatch ko ani sa mall, and okay ra iyang swatches, but lahi man ko ng kamot nimo nag-ana and brush ang magbutang. Yeah, ano siyang tanawon kung okay ba ni siya. Actually, natangtang ng isa ka color. Sulod. Ang importante, ang pigment ani nga palette, guys. Let's see if unsay naa-ani nga palette, no? Dili jud ko gusto mag-video actually kay grabe mga sumpa ng gawas, no? Tangtang makeup mag-chika sa akin. Tuod ni sa ako ang sige kog upload like sa gunson biya gid akong upload last week or last week. Every after 2 days ko ga-upload. So akong life ato was after video I edit it dayon right away. Makatulog ko mga 3 na sa kadlawon and I wake up at 6, tas matulog na pud ko balik at 9. So karon gusto ko mabalik na ako ang body clock kay klase na namo, no? And akong klase, I'm so happy nga I have this free time in the morning. Maybe mo na lang din ako i-insert ako ang pag-video nga time, no? Yeah, mo na jud yung mga sumpa sa akong nawag. I have to love them. Walo ko naman pud may mga inani. Oy, pero ayaw mo ka-insecure. Promise yun. Magira ni siya. Mga miss mo tapos. So first, mag-apply sa taog facial spray. Kasi dahil, no? Wala po niya. Protect atong, no? Bukit kay siya, girls. After that, I will apply this travel size Smashbox photo finish. Mag-prime sa itong naong, no? Pero magamit po ni sila. Lugay na kayo ni sila sa ako ang T-zone. So, it's up to you if na may mga primer or you can put on foundation directly. But ako kay, see my face kay, huwag na kay sumpa, no? Akong ipagawas nga makeup diri kay affordable ra jud ni siya. So, kasi na may mga ideas. So, atong i-achieve nga look karon kay kanang simple lang, pero ma-appeal na bitaw og mga ball or something, mga formal occasions in swak. So first, we'll apply our foundation. So I bought this bago ni siya sa ako, foundation. Yes, it's so cheap. Originally, it's 399, but napalit na ko ni siya on sale. So 299 na lang siya. Sa to ang hand. So I just grab a foundation brush and so, muna siya ang shade 330. Muna yung darkest shade nila, guys. So, as you can see, natabunan na niya ako ang mga pimples na napod ang basurero. So, sa first pa lang na ako na-tap, kay natabunan na niya akong mga pimples. So, nice of coverage, guys. So, para mag-compare ninyo, tangan sa ako foundation ang half sa akong face. So, muna siya ang nanay foundation, ang walay foundation. As you can see, di ba mas na-cover na niya akong mga pimples. Kanina kay murag galugwa gid sila, no? Murag dako gid kay sila kasuko sa akong life. So, na itong pikas nga face because we will proceed to our... So, after that, I'll be using this Maybelline Fit Me gihapon nga concealer because cheap gihapon ni siya. 199 lang man siguro ni siya. In the shade 25 mo yan. Putang na ulo sa under eyes. Actually, na-cover na sa foundation ang kakuan sa akong under eyes. We still need to highlight the high points ato ang faces. Tapos unsa na ako ang beauty blender, then ato na siyang i-blend. So, diba, ma-highlight na niya ang akong under eyes.
So after that, we'll be setting it with a loose powder. So I have a dark loose powder here. I bought this from Fashion 21 and I think this cost 185. So ako lang na siyang ibutang sa ako yellow tone, manggod niya siya nga loose powder. So dark yun niya siya. And then, kina ba tayo dyan? So, we're done with our face. So, nanangasak na siya, no? We will proceed sa ato ang eye makeup. Ako lang i-open ng Belina Pro Play Palette. 149, guys. Ano kagamay. And, so, nadaot ng isa ka palette. Katong natangtang ganina. Nara siya, oh. Nadaot na dyan siya. Ano siyang colors? Ani nga palette. Medyo earth tones. Masulod na po siya sa imong bag. So, let's try. Ako na siyang gamiton nga color kanin. So, mo to siya ang first anak pa lang na ako sa brush. And pag-apply na ako, inanin na ang iyang ginahata. I like it. Nice, nice, nice. Putangan sa akong isa. I'll be back. So, next, I'll be putting this shimmer siya nga color, but it's orange. This color. Para sa akong diri. Nice kaayo siya ay. After that, I'll be putting this color. Akong diri lang. So for my eyeliner, I'm gonna use this Rasyl waterproof volumizing pen. So it's done. Next is ato sa ni siyang i-brush atong powder kay Mark na dugay na gid siya bake, no? I'm using the darkest shade na akong gamit kanina. And butang na ako siya diri sa diri na part. So I'll be putting eyelashes then I'll be back. I'm back. Mag-proceed na to sa ato ang kilay. And I'm recently using this Maybelline Fiber Volumizer. You can buy this Watsons for $5.99 I think. So what I do is I just brush it pataas tanan hairs. Ginanira to na ako akong brows sa ako profile picture. So, as you can see, mas nibaga akong isa ka kilay. So let's proceed sa atuang contour and everything sa atong face. So gamiton na ito ng BYS Contour Trio. Hurot-hurot na dyan ni guys. Atong gamiton karon is this for the cheeks. Medyo dark naman siya. So atuan ni siyang gamiton as a contour and blush. So wala din ako ginagamit lately. So same routine sa ako ang pag-apply of contour. Circular motion. So after that, I'm gonna put a blush on. So I'm gonna use this Belina in the shade Rose. So medyo pink jud ni siya, guys. Because ga-achieve ta og affordable makeup look, ako na lang din siya gamiton. Kung ga-apply ko og blush on, I really magmukha na gid automatic ako man. So gina-appeal na ko diri sa taas sa contour. So I'm using this guba na ko nga brush, but I like the tip of it. So for my lips, so I'll be using the shade for my lips, Bro Coco. So nag-crack akong lips, guys. I don't know, pero diliit ko inom og tubig mga nag-dry siya. So I'll be back for my final montage. I think we're done with our look, guys. So medyo shiny or nude or something jud ni ako ang look karon. And I love it. Magilis ako, okay? Wala nagabagay ako sa inyo na, no? Video today, guys. Thank you for watching and I hope you enjoyed and I hope naka-learn mo something sa ako ang look karon, no? And
na may nakuha ng mga tips nga kung sa inyong paliton para maka-achieve na mo ani nga look which is so affordable. My final thoughts for this palette is sulit jud kayo siya. Bad timing lang jud ko aning nabuak nga color, but I know na ay ubad nga makasalagma nga dili gid mabuak. So, bahala na no because this is only for 149 and tanawa. I just want to say hi kay Sho nga sige na kog kalimtan ni shoutout no. So Sho, imo na jud ning video. Ikaw ra jud akong i-shoutout ani na video kay murag balos na ako ni sa imo no. Sige kog kalimot sa imong shoutout. Mo si Sho, guys. Special shoutout jud ni sa iya kay dagan na kay kog utang sa iya nga shoutout. So Sho, okay ra ba akong nawong karon? So mo to siya guys. I hope you like this look, so give me a thumbs up if you like this look guys. So don't forget to subscribe me on my YouTube channel and follow me on my social media accounts on Facebook, Twitter, and Instagram. Stay positive, God bless, and adios people. 'Cause all I do is